shelter ni kaniti kampusan ni mga to. Nasa sir natal namin. Kaya hampe ko na nga traffic. Kasi naglawas na mga traffic di last year. Traffic nga nita at mayat mo sir di anayos traffic ko. Ano makita yung rason sir na aping ano na yung traffic kadigito. Although adto tataw na Haan sir ko medyo linimiter kami dito ag parking ang medyo adumot man tag parking yan eh. Yan nag-aawit ta taon sir kada duma. Nasapad nga imay. Tapos nasapad ang nga nag-aawit nun. Nakaobot ka din sir, dapat pa digit sinit at layo papanawa or gisirect may pawid kasi pati arak ka. Pagpian naman sir awam mat kid diti nakita mi nga nag-resurrect ko ata kinambuteng do siguro DJ may swat nga ko sir nga liquor ban. Liquor ban. Ayan. So parang kada kayo sir, kasubusyal barangay na pitas ng gadiya, kanya patungpal di liquor ban. Mayat sir ta awan di kita agaapa awan ti hindi na barbartek na isa ti problema ti talaga sir yung na bartek agaapan. Sir, iti mga tutors, dahil di ka sila oras kapag patingga, di pa nagsarong ka rin sir? Saan mo kakitingga natin may nga ng abang tao sir? Nga ng abang tao sir. Okay, panawakam sir, kadigiti kailan, kung mura nagiti yung may sumurong ka? Apo nga umasumarong kar no awang kay pa umay kayon ket narigat ti marabya naglalo no adda digiti pakurkuriron ton nga di mi makita nga adong man lata dito ore liquor man apo ket at hamet lata dito makalibas lata nga aginom baka no akikinursunada lang to na apo eh. So nga sapain nyo tumayin na apo tatno masapa kayo met lang agawid.